Maayong adlaw. Welcome back sa akong channel. Karong adlaw maghimo ko video bahin sa Chika Grout. Kay daghan ang wala kay balo kung unsa ning Chika Grout sama niyo. So mo ni siya nga ako mo video kung saan siya pag next o para asa siya ibutang. Kay kining Chika Grout gahi kay ni siya nga simento gyapon ni siya pero gahi kaayo. Mo ni siya ang lingkuran sa mga makina baron, mga building nga mga steel, nagi na Chika Grout sa ilaw. Karon ako itudlo sa inyo ha kung paano mag-mix at saka paano maglagay ng Chika Grout sa ilalim ng plate o sa ilalim ng pedestal na bakal bago ipaupo ang poste na bakal, kasi ito yung nasa ilalim niya. Ngayon gagawa natin ng video kung paano ang pagtrabaho para maayos. So sa hindi pa nakasubscribe, subscribe muna, saka like, saka share para updated pa kayo sa iba pang video tungkol sa construction. Okay, simulan na natin. Sumuha siya. Dire gamito na to ang Chika Grout. Dire sa ilalom. Muna siyang ilalom sa pedestal. Dire gamiton ang Chika Grout. Ang uban isa pag Chika Grout pormahan pa nila diri anak palibot, pormahan nila palibot kay para sapong sa Chika Grout diri pormahan nila. Ang ato dili na to pormahan, ato ni siyang tapingan dito sa level diri bakante na nato ang sulod, butang lang nato pagyanan ng Chika Grout para pag tanggal pagka magbubo sa Chika Grout wala nay i-retouch kay dito naman siya connection sa semento. Ang butangan ng Chika Grout kanira yung ito lang tapat ng upuan ng poste dahil yun lang ang compression na kailangan mayroong matigas. So ang lalagyan natin ng Chika Grout dito lang ngayon. Yung iba pinupurmahan kasi ito, ngayon hindi na natin pupurmahan, tatapingan lang natin dito ito para ang sa loob lang may Chika Grout. Sumaon na siya ang simento magmasa para sa topping. Ay, resyo na ito ani. Isa ka sakong simento, 2 ka balas kay pang topping na siya para ligon. Ngayon siya itong ipalibot dito sa itong poste. Ano siya ito palibot para ang Chika Grout diha lang sa iyang sulod. So, panawa lang ninyo kung saan. Tingnan nyo lang kung paano gawin para masirado ang topping, malagyan ng Chika Grout sa loob. Ito yung mabilis na paraan para hindi na pormahan yung poste. Tapingan na natin dito sa gilid. Ngayon ilalagay yung doon ngayon. Okay, wala na siya tapingan daan ng kilid para ang Chika Grout dito lang dito sila tipid dito sa Chika Grout kay mahal rin ba kayo ng Chika Grout. So tapingan sa nato daan para dili na magpurma dito na pagkahuman ng tapping puruhan ng poste buhusan ng Chika Grout sa sulod ano man ang Chika Grout mukamang maguna siya, kumunoy na siya nga balas, mukamang na siya ba siya mo imangitag level or bangag dito sa ilawom para masit siya og tarong ng Chika Grout. Okay, palibot na ang tapping na
gahi. Rodila na, basta na siya. Muna siya yung mga technique sa pag-tapping o chika grout. Tapping palibot. Ang sulod ana, ilaw man ang flip, bangag pa na siya. Muna para sa chika grout. Dili na tambag sabog trabaho kaya butangan naman siya pangag para agianan sa chika grout pasulod. Diretso na humana ang poste magbubos chika grout ko mana diretso siya pas ang trabaho. Ini nila mga technique nila kung saan pa poste, tapingan na ang palibot, ilaw mo sa steel na pedestal, bakante ra gihapon, butangan lang na siya bangag para sa chika grout. Ang chika grout musik gina siya giyahan, desang pagmakita na mo pili pupuan lang rin mo ng bangag niya, ritso na siya dito paingon sa ilaw. Okay. Sunod na ito ano yung buhaton, bubuan natin siya sa chika grout, ang kagahi-gahi na niya. Maradila na siyang poste, tapping, sunod na, bubuan na siya chika grout sa ilaw. Para makagahi na siya ito sa sulod niya, puruhan ng poste, mana ang chika grout. So, tangin ninyo, karon tao dato na mix ng chika grout para sa bubuan ito sa ilaw sa itong steel pedestal. Muna ning chika grout. Diri nato ni siya i-mix sa baldi kay mo danay mo gud siya og sa plywood mixon. Yung kini siya nga chika grout. Pinanion ra. Ganito lang pag-mix ng chika grout. Tapos lagyan ng tubig. Tama na. Pagkahuman, putaw. Putaw na siya. Tama na yung tamang-tama lang sa kalaw. Saka ibubuhos doon. Wala nang ibang panglahok diyan si kagawang tubig lang. Malapot na siya saka ibuhos ko yung may butas. Okay, ano ni siya ang katong itapingan, daan, kagaman bubuhusan natin ng grout dito sa may butas. Ano, ganyan lang pag-mix ng grout. Tama na yung lapot niya na pwede na ibuhos. Bubuhusan natin siya dito. Ano? Kana arsa na dito ng balde diri. Okay, ano, ganyan lang ang pag-mix ng chika grout. Tapos ibubuhos doon sa may butas. Yung chika grout, maghahanap na yan kung saan yung pwede niya suksukan. Dahil yung simento na chika grout gumagapang, siya na yung magsisit niyan sa lalim. Ngayon may isang butas rin yan doon sa kabila, makikita natin yung puno na siya.
bawaan na nimo sa nga puno na kaya di naman siya mo dagan. Pero kaniha dagan gid siya kung ano itong ilaw. Wala pang naman yung ilalim kanina kaya dumadaloy pa yung chikagrad. Ngayon puno na. Saka dito sa kabila talaga siya. Ganyan lang ang ilagay ng chikagraph. Yung chikagraph, sa ganito lang ginagamit. Pang sitting na siya talaga. Yung mga plate, yung mga bakal na mga poste or makina. Ito, yan lang yung ginagamitan ng chikagraph. At saka sa bago tayo sa channel. Huwag kalimutan mag-subscribe. Saka pindot na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod ko mga video tungkol sa construction. Pwede rin kayong magtanong kung ano talaga ang mga dapat gawin sa construction. Yung mga bagay na kailangan nyo malaman, mag-comment lang kayo para sasagutin ko lahat yan basta tungkol lang sa construction. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na naman ng mga video ko. Maraming salamat.